Guys, welcome again sa ating unboxing vlog mula sa online. Ngayon guys, mag-open ulit tayo guys ng ating binili na parcel mula sa online. Ito na guys. Ito yung smart butterfly guys na pang masahe sa ating likod o sa kahit ganito. Sa ating mga muscles guys, yung sakit-sakit o yung para pang-exercise siya guys. Guys, open na tayo guys para malaman natin kung ano yung nasa loob ng ating parcel na binili na smart butterfly. Let's go guys. So yun guys, mini massage stick. So guys, ito guys, mini massage stick, LCD 8 modes, and it can be used for about 160 minutes after 1 hour of charging. The greater the strength, the greater the power consumption. It cannot be used during charging. O hindi siya pwede mag-charge na nagamit tayo guys. Dapat nakalubat dapat siya bago natin nakalubat dapat siya para hindi natin siya magamit. Dapat mo lang guys nakalubat siya bago siya gamitin, baka maano tayo guys, ma-electric ba, baka hindi naaayon sa ating katawan pag charge natin tapos gagamitin natin. Ito yung mga mga, mga mode ng mini massage stick. May for efforts, may startup, may pattern, may LCD, reduce strength mode at mode switching. So guys, mag-open na tayo guys. Yan. Ayan guys. Ito yung kanyang butterfly. Guys. Tapos may cord. Wala na. Yan na guys. Ito yung smart chips ya guys. Tawag na. So guys. So ito na guys. Ang ating mini massage stick. Ito yung ito yung pattern guys. Ito yung LCD, yung number 18, yung more efforts. Ito yung positive. Tapos yung reduce ng strength, ito yung negative. Tapos ito mode switching guys. Ito ay yung start up. Pwede din yung more efforts, pwede din siyang start up. Tapos guys, ito yung pang charge guys. Yan. Connect na siya guys. Yan. Tapos open na siya guys. Open na siya guys. Para masubukan natin siya guys. Yan. So dapat guys, i-connect na natin siya guys. So yan guys, i-connect natin siya. Kunin ang speaker. Ito guys. Yan guys, may button pa siya guys.
Yan. Kasi yung isa naka-charge po. Mag-mic test tayo guys. Hello, hello. Mic test, mic test. Hello, hello. Hello, hello. Mic test, mic test. Yun guys, hindi yung sinabi natin na mag-charge tayo ng ganito guys, hindi yung narinig kasi nalubat guys. So ito guys, may sounds na tayo guys. So again guys, mag-charge tayo nito kasi hindi natin siya magamit. Kailangan natin i-charge. So let's go guys, i-charge natin guys. Ulit guys, tatanggalin muna natin siya guys, yung butterfly. Tapos i-charge. Saan i-charge? Yan. Tapos charge. Charge. So, ayun guys, na-charge na siya guys. Charge. Ito guys, paano gamitin yung mini massage stick. Dapat yung charging do not unplug the hose. Just plug in the charging wire for charging. Dapat ito guys, pang charge lang talaga siya. Pa-charge lang siya. Dapat two clips must be installed properly when using. Ang tawag para dito guys ay hose. Hose. Dapat full charge muna siya guys bago natin siya gamitin. Yan. Nakarit pa siya guys. Dapat pag hindi na pula, pwede na siya gamitin guys. Kasi naka-charge pa. Guys, naka-charge siya guys. Pag hindi na yan nakapula, it means na-charge na talaga siya guys. So hintayin na natin siya ma-charge. At hindi na magpula. After ilang minutes lang guys, ito na charge na siya guys. Pwede na natin siyang gamitin. Let's see guys. So guys, tanggalin na natin ito guys. Ayan. Nagamitin natin ito guys. Kasi naka-charge na ito guys. Ito, balik guys. Ayan. Dahil naka-charge na siya, tatanggalin ulit natin yung sticker kanina. Ito guys. Yan. Sa dyan muna kasi para makita natin guys. Yan. Yan guys. Tapos ito natin guys. Yan. Massage. Yun, wala. Wow. Ay, oh my god. Minus. Oh my god. Mood. Massage. Sorry guys. Ngirig. Ngirig guys. Kailangan sa guys. Nanginginig ako guys. Kasi, ayan. Parang nangunguryente ba? Nangunguryente siya guys. Kasi ito guys. Massage. Ito pala guys. Pili lang kayo dyan. Anong gusto niyo? May massage, may bit, advancement pain, iba pa guys. Yan guys. Tapos pag hindi natin gusto guys, tanggalin natin guys. Kasi nakakurente ang guys. Tapos dito guys. Dito. Ayan. Guys, marinti siya guys.
Na, ala, marinti siya guys. Ana, atong ipagnon. Kuya ba? Sana. Ang anak. So, massage. Massage lang. Agad. Agad. So, ang rinti. Oh, yan lang muna guys. Akong shipping guys. Ada stop na to guys. Oh my god. Slap. Oh my god. Magtagalog sa tayo. Guys. Massage. My god. Ay, massage guys. My god. Ipan. And guys, I'm sweating. Pwede din ito sa guys, pwede din ito sa guys, dito sa tiyan. So yan muna guys. So yan guys, nagamit na natin siya guys. Pati dito sa exercise. Yan guys. Pagmasahe sa likod, sa kamay dito guys, sa likod, sa liig, at sa abdominal dito sa tiyan. O pwede siya guys. Yan guys, natapos na natin ma-unbox ang ating binili na mini massage stick mula sa online. So guys, bili na kayo guys bago kayo maubusan guys. Baka limited stocks na siya guys. So bili na guys. Click tayo yung basket guys. Tara guys. Click na guys. So guys, click tayo yung basket guys. Ito na guys. So guys, bili na guys. So see you sa next vlog guys. Sa next video. Bye guys.